Tulad ng sinabi kanina umaga, 10 days na lang daw, Pasko na. Lagi natin, kapag kapaskuhan, lagi natin naririnig, Pasko na, magpatawaran kayo, magbibigan kayo, magbigayan, diba? Pag Pasko, ganyan eh. Pero sa binasa natin kanina sa Hebrews 13, actually natutuwa ako dahil Hebrews 13 din palang scripture reading, hindi ito nataon, alam ko may word talaga si God para sa atin. Ang tunay na pag-ibig, walang expiration date. Hindi ito seasonal. Kaya inaanyayahan ko po kayo magbukas muli sa Hebrews chapter 13. Huli nating basahin ang verses 1 to 3. Ito po muli ang sinasabi sa Hebrews 13 verses 1 to 3. Let love of the brethren continue. Do not neglect to show hospitality to strangers, for by this some have entertained angels without knowing it. Remember the prisoners as though in prison with them, and those who are ill-treated, since you yourselves also are in the body. Bago po ang lahat, humigil po muna tayo ng tulong sa ating mga Diyos. Diyos Ama, muli po kami nagpapasalamat sa kalayaan na ibinigay mo sa aming lahat upang mapag-aralan ang salita. Nawa Panginoon ay maging mabiyaya ito sa mga mananampalataya, sa mga bisita, sa mga aming regular attenders, Panginoon. At nawa tunay nga na lahat ay magkaroon ng kagalakan at lahat ng merong pagdinig ay pakinggan at nawa ay sa buhay ang salita. Muli kami po nagpapasalamat sa pangalan ng Panginoon Jesus. Amen.
Now, dito po sa Hebrews, alam natin na from verses 1, chapters 1 to 12, punong-puno ng doctrines ang Hebrews, katulad ng sinabi daw sa chapter 1 na si Jesus is God, na before daw si God nagsasalita through visions, through dreams, but now through Jesus Christ. And meron doon na remission of sins, without blood, there's no remission of sins. At after death, comes judgment. And sa chapter 11, about faith. So, puno-puno ng doctrines ito, yung sa Hebrews. And pagdating sa 13, makikita natin ang applications. Sinabi dito, love of brethren, hospitality, etc., marriage, covetousness. So, mga application. And the doctrines and application should always go hand in hand. Hindi pwedeng puro doctrine ka, nagpapalaki lang ng ulo yon, na hindi mo naman ina-apply sa buhay mo. Hindi pwedeng puro application. Wala kang doctrine, so wala kang godly foundation. So dito sa previous chapter, verses 1 and 2, sinabi dun sa 12 na let us lay aside or itabi natin lahat na nakakapagpabigat sa atin or yung mga bagay na nakakapaghinder sa atin to move forward. Sabi dun, kundi, fix your eyes on Jesus. Bakit? Dahil kasi si Jesus, siya yung merong perfect example ng obedience sa Ama. Tiniis niya lahat ng sakit, kahihiyan. At ngayon, nakaupo daw sa kanan ng trono ng Diyos. Now, yan ang God's love para magkaroon ng buhay ng walang hanggan ang mga taong nanampalataya o biniyayaan ng pananampalataya at pagsisisi. Pagdating po sa verse 28 ng chapter 12, ang sinabi doon, magpasalamat. Sabi doon, therefore, since we have a kingdom which cannot be shaken, let us show gratitude. Magpasalamat. Magkaroon tayo ng kingdom which cannot be shaken. At hindi lang magpasalamat, by which we may offer to God an acceptable service with reverence and awe. So magpasalamat and also worship God because He is so great and powerful. Ibig sabihin po nito, nung ikaw na isang makasalanan, biniyayaan ng pagsisisi at pananampalataya ng Diyos, nagkaroon ka, naka-experience ka ng God's love sa pamamagitan ng ginawa ni Jesucristo, na kung ibabalik ko lang yung example ni Pastor Rory last time, iniwanan niya yung 99 na sheep, hinanap niya yung isang sheep, if you still remember, at hindi lang niya hinanap, sinukbit niya pa raw sa balikat at nag-celebrate sila. Now, sabi sa atin, kayo yun, tayo yun. Now, kung ikaw naranasan mo ang this kind of love, it will not stop sa atin, kundi let us extend the same kind of love to others. Kailangan natin ipakita ang pagmamahal din sa iba. You have to love others. In verse 1, ang sinabi doon, let love of the brethren continue. Now, kung hati-hatiin po natin to, unang-una, first point, gusto kong tignan muna natin yung kahulugan. The meaning of this. Now, ang ginamit po dito, sabi, let love. Ang love po in our modern world, napakarami na ng meaning. Actually, interchangeable na lahat sa love. Even yung enjoyment, love na ginagamit. Or kunyari, you just like it. Yung like, ginagamit na rin na love. Like for example, I love kare-kare. Do you really believe na in love ako sa kare-kare? Hindi. You simply mean you enjoy kare-kare. Nagigas yun, nakukuha niyo po. So ngayon kasi napakalawak na ng meaning ng love. I love my cellphone. In love ka sa cellphone mo. Hindi. Siguro enjoy ka lang sa gamit niyan. Now, magkaroon na tayo ng pag-aaral dito tungkol sa love. Ang sinabi before, there are 4 kinds of love daw. Yung eros, which means your love to the opposite sex. And yung storge, which is yung parental love. And we have the philia or Philadelphia, which is yung brethren or brotherly love. Ayan po yung ginamit dito sa love na to, Philadelphia or philia. Let the love of the brethren continue. And lahat ng yan, sumasako is yung agape, which is yung unconditional love or love ni God. Which is sabi doon, patient, kind, it does not envy, keeps no records of wrong, etc. So yun po yung nakalagay doon. So yung agape, that is unconditional love, at sinasakop niya itong love na to, including this, the Philadelphia.
Now, itong Philadelphia is supposedly mutual. Mutual siya. Ayun ang pinagkaiba niya sa agape. Ang agape kasi unconditional love eh. Minahal ka ni God kahit hindi ka mahal-mahal eh. When we were yet sinners, Romans 5:8, minahal ka ni God eh. Hindi mo naman mutual yun eh. Una kang inabot ni God. So dito, sa Philadelphia, it's supposed to be mutual. And physically, kapag may kapatid ka, supposedly, umiiral ang pagmamahal na ito. Kunyari, dalawa kayong magkakapatid, tatlo kayong magkakapatid. Supposedly, meron ito in nature. Mahal mo, dapat ang kapatid mo. And when it comes to spiritual, ganun nga, tulad sa sinabi kanina, you can only have this love if you experience God's love. Same din, supposedly, kung meron kang God's love, meron ka rin ito. 1 John chapter 4, verse 20. 1 John chapter 4, verse 20, ito yung sinasabi. If someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. For the one who does not love his brother whom he has seen cannot love God whom he has not seen. And this commandment we have from him, galing kay God mismo, that the one who loves God, kung mahal ng Diyos, he should love his brother also. So spiritual, supposedly, meron ka rin nito. And dito, implied na sinabi ng author ng Hebrews, yung mga Hebrew na saints, nag-e-exist na daw yung love sa kanila. Nag-e-exist na. Ano ang unang pinag-uutos niya? Pinag-uutos niya is for them to continue. Nag-e-exist na eh. Ano yung mga palatandaan na nag-e-exist na? Tignan po natin yung dalawang verses lang. Hebrews chapter 6 verse 10. Hebrews chapter 6 verse 10. Ito po ang sinasabi, for God is not unjust, so as to forget your work and the love which you have shown toward His name, in having ministered and still ministering to the saints. Now, hindi kakaligtaan daw ng Diyos yung mga ginawa nila at pag-ibig. Paano nila ipinakita yung ginawa nila at yung pag-ibig sa Diyos? Ang sinabi dito, they help or they minister. Tinulungan nila yung ibang Christians na nangangailangan. Naglilingkod sila sa mga banal at patuloy silang naglilingkod. Patuloy nila itong ginagawa. Now, one more sa Hebrews chapter 10 verse 32. Hebrews chapter 10 verse 32. Paano nila pinakita ang love nila? Ito sinasabi sa Hebrews 10:32. But remember the former days, when, after being enlightened, you endured a great conflict of sufferings, partly by being made public spectacle through reproaches and tribulations, and partly by becoming sharers with those who are so treated. For you showed sympathy to the prisoners, and accepted joyfully the seizure of your property, knowing that you have for yourselves a better possession and lasting one. Halos sing sa Hebrews chapter 13 verse 1. Meron silang pagmamahal, tapos nagkaroon sila ng hospitality, sabi dito, nakaranas sila ng pagkaalipusta at pag-uusig mula nung nakilala nila sa Kristo. At nakibahagi daw sila sa ibang Kristiyano na nakakaranas nito. They share with those who were so treated. So, in-entertain nila o in-accommodate nila yung needs, minute nila yung needs ng iba. At meron daw silang pagkakahabag-habag sa mga nasa prison because of the gospel. Now, itong mga to, ipinakita na yung mga Hebrew brethren, meron na silang pagmamahal, meron na silang brotherly love before. Ang pinag-uutos lang is to continue, manatili, ipagpatuloy, manatili ang pag-iibigang magkakapatid. Now dito, ang continue means to remain or to abide. Manatili, tumira, huwag kayong umalis. There's no second option. Diyan kayo. If you receive God's love, diyan kayo dapat manatili. This is the same Greek word na ginamit sa John chapter 15 verse 5. Inaniyan ko kayo buksan din. John chapter 15 verse 5. Ito po ang sinasabi. I am the vine, you are the branches. He who abides, manatili,
in me and I in him, he bears much fruit. For apart from me, you can do nothing. So ang instruction dito ni Jesus Christ sa mga alagad, manatili kayo sa akin. Dahil apart from me, wala kayong magagawa, hindi kayo magbubunga. Kay Kristo ba talaga tayo? Kung kay Kristo tayo, manatili kay Kristo. And same thing, kung nananatili tayo kay Kristo, manatili sa brotherly love, which is your love towards other brethren. Sinabi nga sa 1 John chapter 2 verse 10, the one who loves his brother abides in the light. Do you love your brethren? Abides in the light. Kung nasa kadiliman ka, hindi ka nananatili, then God, or you are not abiding in God. Hindi ka nananatili kay God. So same Greek word po sila. Hiwalay sa Kanya, wala tayong magagawa. So kung isang alagad, dapat nananatili kay Kristo at manatili din sa pag-ibig sa magkakapatid. Ayun ang inuutos. Continue. Ang tanong, bakit? Bakit kailangan natin i-continue ang brotherly love? Unang-una, because brotherly love requires great effort. Kasi ang brotherly love, katulad ng sinabi natin kanina, this is not unconditional. Mutual to dapat. Unlike sa agape, minahal niya tayo before natin siyang mahalin. Dito, it can grow old. Pwedeng manlamig, pwedeng lumipas, pwedeng mawala. For example, sa mga physical brethren, magkakapatid kayo, 2, 3, nag-aaway-aaway kayo. During that time, pride ang umiiral not love Huwag niyo sabihin, mahal niyo kapatid niyo yung kaaway niyo. Nawawala siya At kung pag tumaas pa masyado ang pride, totally nawawala na talaga ang love. Nawawala na. Until maging numb ka na, baliwala na sa'yo. So dito ang sinabi, continue, because it requires great effort to make it last. It requires great effort to maintain. Kaya we have to continue the love for the brethren. Kasi po, pwede po itong lumipas. Pwedeng hanggang salita na lamang. Otherwise, you will just go and would not make an effort to remain. Now, ang great start para ipakita mo yung or para lumago tayo sa brotherly love is through fellowship, syempre. Just one example. Unang-una, paano mo sasabihin mahal mo ang kapatid mo kung hindi mo siya naiintindihan, kung hindi mo siya kilala? Meron tayong fellowship sa labas, sa work, sa opisina, sa school. Pero dito sa iglesia, hindi mo alam yung problem ng kapatid mo. So, if hindi mo alam yung problem ng kapatid mo, paano doon lalabas ang brotherly love? Hanggang salita lamang. So, that is a great avenue. So, yan ang isang reason kung why do we need to continue the brotherly love. And secondly, aside from it requires great effort, it is a commandment. Commandment po ito. Commandment. Bakit kailangan pananatilihin? Kasi nga, kailangan ng great effort. At isa siyang commandment. Nung sa Matthew chapter 22 verse 36, Matthew chapter 22 verse 36, paano natin nalaman na, itong Samaritan na to, Kristiyano to? Sinabi doon, Teacher, which commandment in the law is the greatest? Jesus said to him, Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment. The second is like it, love your neighbor as yourself. All the law and the prophets depend on these commandments. Kasi yung neighbor ko. So meron dyan, alam nila, you know the story, you know the parable. So paano nangyari doon? Paano niya pinakita yung kanyang pagmamahal sa stranger? In-entertain niya yung stranger in-accommodate niya, minute niya yung needs ng stranger. Ayun yung love na may action, hindi lang sa salita. It is the greatest commandment, sabi dito, to love God. Secondly, is to love your neighbor. Now, I know your neighbor is different from brother. Pero, if the Lord says, love your neighbor, syempre, dapat, yung brother mo mismo, mahal mo din. So, its foundation is from God. So una, it requires great effort.
And it is a commandment. Pangatlo, it is an indication that you are a Christian. Brotherly love is an indication that you are a Christian. As simple as that. You obtain love, you obtain mercy from God, anong gagawin mo? Extend mo sa iba. John chapter 13, verse 34. Ito po ang sinasabi sa John chapter 13, verse 34. A new commandment I give to you, that you love one another, even as I have loved you. Magmahalan kayo, katulad ng pagmamahal ko sa inyo, that you also love one another. By this, all men will know that you are my disciples, if you have love for one another. No, paano malalaman? Ganun pala malalaman kung alagad ni Kristo ang isang tao. Kapag sinabi ng isang tao pala na alagad ako ni Kristo, pero naninira ka. Alagad ako ni Kristo. 20 years na akong Christian. Alam mo si ganyan, si Deacon ganyan, alam mo si brother ganyan, may pulo nun. Si sister ganyan, may problema yun, ganyan. Kung baga, imbes na kinausap mo yung brethren mo na nangangailangan ng pagtatama, pagtutuwid, i-chinismes mo pa, hindi pala yan indication ng being a Christian. Ang indication of being a Christian is if you love your brethren. Yan ang sinabi dito. So paano malalaman ng iba na alagad ka ni Kristo? Hindi dahil sa madami kang alam na doctrine. Hindi dahil sa kabisado mo lahat, doctrine of salvation, doctrine of justification. Kundi kung ginagawa mo ito, kung ina-apply mo ito. Otherwise, it's just another faith without works, which is dead. Sa pamamagitan nito, makikilala daw ng mga tao na kayo ay alagad ni Kristo. Now, ayan po yung kahulugan niyan. At ano yung binigay na examples ng writer ng Hebrew? Madami siyang binigay dyan, pero mag-stop lang tayo sa verse 3. Ang sinabi dito is hospitality to strangers and remembering those who are persecuted and imprisoned. So, ayun yung dalawang examples na binigay niya. Ito yung dalawang applications of love sa isang church na nasa ilalim ng pag-uusig. Again, sa verse 2, do not neglect to show hospitality to strangers. Do not neglect to show hospitality to strangers. Now, strangers here, or dayuhan, hindi po basta-basta strangers. Kundi ito, ang point dito is magpatuloy ng Christian na stranger. Christianong stranger, hindi basta-basta stranger. Ang translation na ginamit dito is love to strangers. Hospitality to strangers or entertain strangers sa King James. Ang translation niyan is your love to strangers. Strangers na Christian pa din, which means brotherly love pa din. Okay? Now, brotherly love means love for other brethren, not just here in our church. Hindi lamang yung current church friends natin or current friends natin. It extends to those other Christian brethren. Now, in the first century, yung mga motels or yung inns, kilalang kilala sila for immorality at target ng mga magnanakaw. So dahil ito yung ginagawa, target ng mga nakawan, ng krimen, prostitusyon, ang mga traveling Christians na nagka-travel for the sake of the gospel, hindi sila tumutuloy sa mga inns kahit gustuhin man nila. Anong ginagawa nila? Ang mga Kristiyano is in-encourage na tumanggap ng mga naglalakbay for the gospel's sake. Kaya sinabi dyan, be hospitable to strangers, not just strangers, but Christian strangers. Inuutos ito. Unang-una, if you remember, ano yung hinahanap for an overseer or for a bishop or for an elder? If I remember it correctly, meron 17 qualifications, di ba? One lang doon refers to the skill, and the other 16 refers to the character of the person. Tignan niyo yung 1 Timothy chapter 3. 1 Timothy chapter 3, verse 2.
Ito po ang sinasabi sa 1 Timothy chapter 3 verse 2. An overseer or elder then must be above reproach, husband of one wife. 1 Timothy 3 verse 2. Temperate, prudent, respectable, hospitable, able to teach. So biglang lumabas si hospitable bilang isang qualification ng isang elder. Dahil kasi, you have to set an example nung time nila. And of course, apply din natin sa atin syempre. And same thing na sinabi ni Paul kay Titus, makikita natin sa Titus chapter 1 verse 7. Titus chapter 1 verse 7. Ito po sinasabi sa Titus 1:7. An overseer must be above reproach as God's steward, not self-willed, not quick-tempered, not addicted to wine, not pugnacious, not fond of sordid gain, but hospitable, loving what is good, sensible, just, etc. Now, kapareho na paalala kay Timothy. So sa mga elder, isa ito sa tinitignan na qualification. And not only for the elders, kundi for all Christians pa rin. For example, Romans chapter 12, Romans 12:9. Romans chapter 12 verse 9. Sinasabi dito, let love be without hypocrisy. Ano yung love na hypocrisy? Sinasabi lang, salita lang, pero wala namang gawa. Abhor what is evil, cling to what is good. But be devoted to one another in brotherly love. Give preference to one another in honor. Not lagging behind in diligence, fervent in spirit, serving the Lord, rejoicing in hope, persevering in tribulations, devoted to prayer, contributing to the needs of the saints, practicing hospitality. Now, ito yung sinasabi ni Paul sa Romans, be devoted to one another in brotherly love. At kapareho ng sinabi ng writer ng Hebrews din, na helping those who are in need or ministering to other people, giving to hospitality or practicing hospitality. Nagmamagandang loob sa mga dayuhan. So even mga Christians, pinag-uutos itong character na ito. Dito may papakita your love to the brethren is given to hospitality. In 1 Peter 4:9, ang sinabi doon, hospitality, dapat hindi ka nagko-complain. Be hospitable without complaint. Be hospitable without complaint. Magkaroon ng dilinas na pag-ibig sa isa't isa dahil ang pag-ibig ay nagtatakip daw sa kasalanan, sabi sa verse 8, 1 Peter 4:8. Ibig sabihin, nagpapatawaran, hindi nagtotolerate. It gives no records of wrong. Tapos ang sabi niya, be hospitable to one another without complaint. Again, mga mananampalataya ang kausap niya dito. Kung magpapatuloy ka, kung meron kang hospitality, be sure na meron kagalakan. So, inuutos itong hospitality both to elders and yung mga Christians. So ito yung character na dapat meron tayo. Now, dahil po ganito ang pinag-uutos nila Paul or yung mga New Testament, meron laging chance na pwedeng itong abusuhin. Napakadali para sabihin na Kristiyano ako na ay parang nagtatrabaho ko for the gospel, patuloyin niyo ako. Napakadali po, lalo na sa mundo ngayon, to think na ito isinulat during their time. Kaya meron the teaching or the teaching of the 12 apostles. Now this is no longer inspired, pero nagkaroon sila ng katuruan during their times kung paano malalaman kung ang isang tao is umaabuso, kung false Christian na umaabuso lang sa hospitality ng Kristiyano o hindi. Nagkaroon sila ng katuruan, didache or the teaching. Ito ang sinabi. Pagka sinulit ito between 90 to 110 AD. Let every apostle who comes to you be received as the Lord. No, kapag meron dumating sa inyo, tanggapin niyo siya. Katulad sa Panginoon. Let him not stay more than a day, or if need, be a second as well. Patuloyin niyo siya for one day.
Pero kung kailangan na kailangan, hanggang 2 days. Pero ang sinabi dito, if he stays 3 days, he is a false prophet. Yun ang ginawa nila palatandaan dati. At hindi lang yon. If he goes, kailangan give him nothing but bread and a night's lodging. Ngayon, kapag umalis daw siya, nanghihingi ng bread, nanghihingi ng pera, nanghihingi ng kung ano-ano, ang sinabi doon, he is a false prophet. Now, if you remember, si Jesus Christ nung inaano niya yung 12, sabi doon, huwag kayong tatanggap na kahit na ano, huwag kayong magdadala na kahit na ano. So, nagkaroon sila ng ganito. Mahaba ito, pero pinutol ko na lang. And again, it's not inspired, pero sa atin ngayon, parang sinasabi na be generous, pero not to the point na tinutolerate natin ang bad habit ng iba. Meron tayong discernment eh. Alam naman natin kung namimihasa yan o hindi. Be hospitable, not to the point na ito-tolerate natin ang bad habit. Ang sinabi ng author na to is do not neglect. Huwag niyong kalilimutan. Bakit? Dahil kasi, ang sinabi, baka mamaya, meron siya example. And these examples referring to Abraham. Now, without knowing at first, ang pinatuloy niya is 2 angels and pre-incarnate form of Jesus. Genesis chapter 18 and 19. Bakit sinabi? Dahil kasi, alalahanin natin ang mga nasa pag-uusig ng mga mananampalataya. Yung mga traveling Christians for gospel's sake, hindi sila tutuloy sa motel or sa inn dahil nga may immorality. Ngayon, kung tutuloy sila sa bahay ng isang Kristiyano, meron pong danger kasi na kasama doon. Ano yung danger? Ma-identify ka na you are with them. Right now, we are enjoying privacy. Right now, kapag ka nagpatanggap ka ng bisita, walang pakialam yung kapitbahay mo. May privacy. During those times, wala pong privacy. The moment na may dumating na isang taong hindi ka nila, strangers, pinatuloy mo sa bahay mo, and kilala yung stranger na yon bilang nag-propagate ng gospel, you will be identified with him. So, ikaw din pala, ganun ka din. So, kung inuusig yung taong yon, uusigin ka din. Kapag pinatuloy sila, it makes you an accomplice. Kaya sinabi dito, huwag niyong kakalimutan, do not neglect. Huwag niyong ipagsasawalang bahala. Gayon pa man. So ngayon, mahalaga pa rin po na huwag natin kalimutan magpatuloy ng dayuhan or huwag natin kalimutan ang importance ng hospitality, lalo na sa Ebanghelyo. Again, isa itong mark ng tunay na Christian. And when you say na it doesn't mean na ikaw nagpatuloy ka ng Christian, strangers, hoping na ang pinatuloy mo is an angel. Hindi yon ang pinakapunto nito. Pero let us not forget yung sinabi ni Jesus Christ sa Matthew chapter 25 verse 34. Inaanyayahan ko po kayo magpunta ron. Matthew chapter 25 verse 34. Ano sinabi niya sa Kristo dyan? Ang sinabi niya na if we minister to the needy, we ended up ministering to our Lord Jesus Christ Himself. Ito sinabi niya dyan. The King will say to those on His right, come, you who are blessed of my Father, inherit the kingdom prepared to you from the foundation of the world. I was hungry and you gave me something to eat. I was thirsty and you gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. Naked and you clothed me. I was sick and you visited me. I was in prison and you came to me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? And when did we see you a stranger and invite you in, or naked and clothe you? When did we see you sick or in prison and come to you? The king will answer and say to them, truly I say to you, to the extent that you did it to one of these brothers of mine, even the least of them, you did it to me. Now, if we minister to the needy, kung in-extend natin ang pagiging hospitable natin sa ibang tao, we ended up ministering to Lord Jesus Christ Himself. So, ang point is hindi para maka-entertain ng angels, kundi ito, this is the mark.
So that is one example. And another example is remembering those who are persecuted and imprisoned. Ito yung sinabi niya sa verse 3 ng Hebrews 13. Remember the prisoners, as though in prison with them, and those who are ill-treated, since you yourself are in the body. Now question, sino yung mga prisoners dito? Hindi po nire-refer yung mga criminals dito. Criminals na pumatay, rapists, drug addicts, hindi po. Ang nire-refer po dito, patulad ng kanina sa Hebrews 6 and Hebrews 10, ito yung mga itinulong because nag-share sila ng ebanghelyo. May mga missionaries tayong gumagawa nun eh. Ito yung mga nabilanggo sa kanilang pananampalataya. Sinabi dito, mga nabilanggong kakilala, hindi niya sinabi na mga bilanggong kakilala nyo. Wala. So kakilala o hindi, ang sinabi doon, remember, alalahanin. So in effect, kasama din ito sa hospitality, showing to the stranger. Pero since nakabilanggo, wala tayong chance na i-welcome sila sa ating bahay o sa iglesia. Ang sinabi, kayo mismo ang magpunta doon. Ang tinuturo dito, alalahanin na parang kayo ay kasama nila. Meet their needs. Kasi during those times, ang mga nakabilanggo po for the gospel's sake, kasama ng mga criminals, wala po silang pagkain at sarili nilang gamit. At nakadependent lang sila sa mga visitors mismo nila. Kung may bumisita silang mga, kunyari si Paul, may bumisita, nagbigay ng pagkain, that's the only time na meron lang silang pagkain at panamit na pampalit. Kaya ito yung sinasabi, alalahanin sila. At kasama sa alalahanin or remembering is yung meeting their needs. So yung mga nakakulong ng mga kapatid dahil sa pananampalataya. Aside from sabihin natin na nakakulong pala si Pedro, ipag-pray natin. Now, if we have the means, bisitahin. Aside from prayers, kailangan natin gawin pagkain, damit, or palakasin kung sila nangihina. So both nakabilanggo at yung mga persecuted Christians. Now lastly, is yung applications natin. Nang unang-una, kamustahin natin yung Philadelphia or yung brotherly love natin. Katulad ng sinabi kanina, it can grow old. Pwede pong lumamig. Yung mga kapatiran natin ngayon, nakamahal-mahal. 1 month, 2 months from now, baka magkaroon ng kasalanan, makasap tayo, mawala, malamig. So, kamusta ang brotherly love natin? Kung madami ka nakikitang kakulangan sa church, madami kang nakikitang mga brethren na naliligaw ng landas, so ano yung ginagawa mo? Instead of acting like a prima donna, reklamo ka na reklamo, do your part kung paano mag-improve ang church. Do your part kung paano mag-reach out. Do your part kung paano may extend ang brotherly love to them. Again, brotherly love supposedly mutual. And it is based on agape, which is God's love. So instead of pointing fingers, do your part. Brotherly love doesn't start with others, it starts with you. So humarap ka sa salamin. Kung gusto mo maging better ang iglesia, maging better ang Christian life, humarap ka sa salamin. And start there. Magsimula ka doon. It will not start from your brethren, it starts with you. Ganun din, each and one of us, it starts with us. Nakatanggap ka ng love, nakatanggap ka ng mercy ni God, it will not stop there. Extend. Huwag ka maging primadona. Huwag ka na taga-complain lang. Huwag ka taga-silip lang. Bakit si ganyan, ganun, bakit si ganyan. Nai-Istanbul ako. Sakit. Huwag kang drama queen. It starts with you. Brotherly love is supposedly mutual. And it can grow old. Kailangan we remain there. Continue. Maintain. Abide.
Katulad ng pag-a-abide ng mga alagad ng Diyos kay Kristo. Sabi doon, if you do not abide with me, wala na kayo. Okay? Secondly, regarding sa hospitable to strangers, when was the last time we invited a stranger to the church? When was the last time na nag-invite tayo ng ibang mukha? Nung salamat sa Diyos, meron po tayo ngayon ng ibang mukha. Pero tayo, sa mga sarili natin, when was the last time na nakapag-reach out tayo, na inopen natin ang sarili natin? Or how much effort do we extend, or did we extended seeking others, or seeking to welcome and embrace newcomers sa church natin? Minsan kasi, we are more comfortable spending time with the people we know. Diba? Lalo na sa church natin, which is, aside from magkakapatiran sa spirito, literal na physical, flesh and blood, magkakapatiran talaga, magkakamag-anak. So, hindi may iwasan syempre yung grupo-grupo. So, I'm not saying na that is wrong, pero sana hindi ito maging hindrance to welcome others. Mga dayuhan na dumarating sa iglesia, or even other people, or even mga regular attenders na dumarating lagi. When was the last time na nag-reach out tayo to them? Like for example, meron tayong isang umaten dito na medyo may kakulangan. But the point is, pinapayagan siya ng parents niya. Ano ang ginawa natin para ma-extend sana yon? Kumbaga, for sure, nagtatanong ng parents nun, umaattend doon, nakakakain, nagbibihis ng Amerikano, long sleeves, umuwi. So when was the last time na nag-exert tayo ng effort? And thirdly, are we aware na meron sa mga kapatiran natin, they are sufferings or meron silang trials sa pinagdadaanan? Speaking about them remembering mga persecuted. Na alam ko na wala nang ganong persecution sa ngayon, pero nakikibahagi ba tayo sa pinagdaraanan nila, or alam ba lang ba natin na meron silang pinagdaraanan? Or again, we are so caught up with our own comforts. Now, kung wala man tayo mga kapatid na nakabilanggo, kung meron man, I'm sure meron tayong makilalang persecuted Christians. Inaalala ba natin sila, or ano ang effort na ginagawa natin upang maibsan ang nararamdaman nila? Do we pray? Do we visit them? Yung mga taong nagkasakit, mga taong hindi na umaaten, binibisita ba natin sila? Or yung mga taong nawala sa iglesia, alam ba natin na may nawala na sa iglesia? Napansin namin yun, nag-usap-usap kami ng Monday eh. Wala na nga pala si ganyan, wala na nga pala si ganyan. And we didn't even notice. Kinamusta ba natin ano na nangyari? Alam ba natin yung mga needs nila, and kaya ba natin i-meet yung needs nila? Isa itong paraan to continue, to abide, or to remain in love with the brethren. Pag may nangangailangan ng transportation at free naman tayo, in-offer man lang ba natin? O ipinagpipray natin, bigyan mo, Panginoon, bigyan mo siya ng transportation. How do we stop there sa word na love? So ito yung mga actions. Do you even know na may pangailangan ng kapatiran mo? At kung kaya mo, do you extend? Do we extend? And lastly, sa mga bisita na wala pang relasyon sa Panginoon, nawa na intindihan natin yung pag-ibig ni Kristo. It is unconditional. Hindi katulad ng brotherly love. It's unconditional. Grabe yung awa na ginawa niya at yung pinamalas niya. Nung time na hindi kaibig-ibig ang tao, inibig niya. At ngayon, nakarinig tayo ng aral o patuloy tayo nakakarinig ng aral, sana huwag natin patigasin ang puso natin. Sana ipamuhay natin. Or nawa ay magkaroon na tayo ng relasyon, magkubit tayo ng buhay natin sa Diyos. Manalangin po tayo.
Diyos Ama, maraming salamat po sa aming natutunan. Alam po namin na ang salitang pag-ibig ay napakadali. Ang salitang pag-ibig ay napakasimple. Pero itong mga applications, itong mga actions na ito, entertaining strangers, pagkamusta sa mga brothers na wala, pagkamusta sa brothers na even nasa ibang iglesia na hindi namin kasama, or ang pag-ibig na nakikita ng iba sa amin, this is an indication of God's love. Panginoon, alam po namin na this is for some a reminder, or for some a challenge, Panginoon, but whatever it may be, God, tulungan po nawa na magampanan namin ito. Dahil kapag kung kami ay nananatili sa inyong pag-ibig, ito lamang po ang indication na kami ay tunay na Kristiyano. Again, maraming salamat po sa pangalan ng Panginoon Jesus.